Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, since wala akong maisip na content sa YouTube ko, ay sa channel ko pala, ay magsistart lang ako ng bago kong games on mobile, which is Farm Hero Saga. So, sa mga hindi pa nakalam nito, let's play guys. Samahan nyo ako guys. Tinuruan pa ako. Okay, color green. Bayabas. Ano ito bayabas? Okay, I got 3 stars. Sand. Strawberry. Isang na lang po. Check na lahat. Akala mo kung gano'n nakalayo. Level 2 pa lang pala. Okay, so may 50 gold na ako nito. So, continue. Okay. 16 cards and 16 green apple. Okay, may lamok. Green apple pie. So, pipiliin mo yung may malalaking points. Kasi every dito, vegetables dito or fruits, may makakatumbas na numbers. Yes, I got 3 stars again.
level 5 na. So, may struggle na tayo dito or pala. I-click natin yan. Tinuturan tayo kung paano gamitin yung pala niya. So, i-click natin. Tapos, papaluin natin yan. Dito. Click natin. Check. So, continue. Wala pang tubig. That is strawberry. Hero mode again. Tubig, strawberry, carrots. Level 3 star. Level 6. Isang onion star at green apple. 20 star, 20 green apple, onion, 4 moves na lang. Moves. May hero mode akong 2 moves. Yeah! Tingnan natin kung ilang star. Yes! I get 3 star again. Level 7. Star, strawberry, at onion. Seven minutes left. Seven moves left for hero. So, na-unlock na natin yung chicken, sheep, pati bull. So, may level kasi dito na lalabas yun sila. So, level 8 na tayo, guys. Okay. Oh my God! 9 moves na lang. O, check na yung tubig. So, kailangan natin yung carrots. Check na. Green apple na lang. Oh my God. Green apple. Where are you? Ayun. 5 moves.
Ito naman may mga ganyan, yan yung naka-square na yan. Mga bulaklak. Kailangan mo yung i-open. So, ganito lang pag-open yan. Lumabas na yung ulo niya. Tapos, pagtatamaan mo siya, kung natatanggal siya, punta siya din. So, kailangan natin ng 4 na flower. Ay, hindi pala yung kasali. Strawberry patisan. Tapos 19 moves lang. Check na. Sun na lang ay kailangan natin ng 20. 16 sa 4 na lang. Saan na strawberry? Kailangan natin ng 3. Check na yan. So, ito. Yes. Hero mode with 10 moves. Dito may message siya. So, continue natin. Click natin yun. So, ayan, tinatanong niya kung pwede ba tayong mag-connect. So, check lang yan. Ayoko mag-connect. Level 13 na tayo, guys. Yung level 12 natin 3 stars pa.